Idol no, at yun, sorry talaga no, hindi tayo makakapagbigay ng ibon basta-basta mga idol dahil sa ng ano, sobrang mahal talaga ng patoka mga idol, yun ang ano. Pero mamimigay tayo mga idol no. So gagawin natin mga idol para maging patas dahil sobrang dami nyo. Kapag bibigyan ko kayo lahat mga idol no, so maubos yung ibon natin. So gagawin natin patas mga idol. Ito ganito na mga idol no. So ito, ayan, comment down below sa video na to mga idol. Sa video na to no, comment down below mine. Pamain. So may show po akong ibon sa inyo. Tapos yun po yung i-raffle natin mga idol. Sa lahat po na mag-comment dito ng mine sa video na to, so yun na po, yung lahat yun isasali natin sa paraffle. So ito may special tayo rito na ano, may special tayo rito na sorry. Hindi pala special no. Ito matagal nating ano to. Courier to mga idol ng ano ng ano courier ka, bro? Halika dito. Ha? Flash Express. Flash Express po. Flash Express. So ito meron tayong tropa rito no. Wait lang ito. Ano matagal ka nag-ibon bro? Dati po